Hey guys! Welcome back dito sa ating channel, Pinasarap. For today's recipe, we are going to cook a tunaham pasta. So ito yung ating mga ingredients. Meron tayong ham na naka-chop ng square-square. And meron tayong tuna, flex in oil, century tuna. Ito po yung tuna na ideal, yung wala siyang flavor na tuna. And meron tayong maraming tomatoes. Kasi tamang-tama marami kaming tomatoes. Sayang naman pag masisira. So mas maganda mas maraming tomatoes. We have butter, garlic, onion, white pepper, pwede din ground black pepper, pwede din. Meron tayong cheese. Mamaya sa pag-isa, haluan natin ang cheese. Meron tayong salt, konting salt. Yan ang ating macaroni. Ang ating macaroni, yan, patayin na natin para hindi siya cheese. Quick melt cheese. Natin. Yan, konting asin, konti lang. Nakama. Muna natin final na tikim with the cheese on the top. Yan. Wow, yummy! Tamang-tama lang yung alat, yung combination ng kanyang mga ingredients, yung pampalasa, walang overpowering, masarap. Marami lang yung ating tomatoes, mas maganda kasi mas masarap, mas marami tomatoes. Ayan, hope you guys enjoy this recipe for today. Comment down below, subscribe sa mga bago dito sa ating munting YouTube channel. Salamat guys! Share, like, and you also try this out sa inyong mga kusina para ipakain sa inyong mga anak. Yan, mga anak at sa inyong asawa. For sure sila ay mag-i-enjoy. Masarap. Yum, yum.